nila.
Yung nakadila pa siya. Ibigay mo mo.
Hoy, Bang Kulis, kamu dyan, Bang Kulis. Sabi na? Wala, binilagyan. Ha? Ano mo nakakabali ito?
Ha? Sige, kakilala ko.
Sige. Umiyahan.
Babakas, yan. Oo.
Bukan mahal daw kayo picture. Tidak saya hanya asal menggerak ke atas saja. Saja kan. Ini kadang
May kumpulan kami tabi. May cobra ka? Hindi na nga yan.
不回来了。
Click-click ka lang.
Pero, may ano yung sino ka sabi? Pero ito talaga ng ulit ginamit. Kasi nag-ginamit. Ano kung sino ka na. Kaya ito pa rin mo na. Yeah! Kaya susunod ka ba sa mga nanak na kaya hindi sabi sa pag-sabi na tayo sa mga mga parang bulong. Kasi ba't din mo yun na? Kapal ka ba ka? Kasi nag-advise ko. Ano to po? Ang mas talaga ko. Ang talaga nila. Yes, ito. Sinabi mo. Kasi yan. Sabi, may lugar. Sige. Ayun na sabi ko. Grabe na nga mahal sa sa'yo. Sabi ko, sinagal ko na may gusto. Pinagpagdaan ko kasi. Bakit ako? Hindi ko din pang ano. Kasi ang kanin pa Yung nasa una ito.
Mula. Diba? Kapatulog. Eh, yun lang. Yan kayo nabibili. Ano? Kumbaga, tumiro ba kasi may ipalik na tao? Pandua. Ano so? Maling naman sa kung sinarila ko naman sa total. Yeah. Oh. Yeah, yeah. Oo, di pa yun na ano. Ano man ang nito? Ano nang buhay ko? Ano man ang nito? Hindi ada na. Pero
Ilan ba yan? Ha? 7,600.
Kaya, napaka-shoutan ko. May tao daw, tiya. Bigas sa komputer.
Ako pa nagsabi ng Chris. Bakit? Big cutter, kulay gray. Apel.
Ang ina. Hello. Ha? Ano ito? Court Ocean?
kasi yan, boy, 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 let's be a man. Man,
Di, batak.
Nakalaban mo siya. Ito na ako. Dati sa Manahil, sa Sigat mo, ang kalaban. Pagli ba? Ang mga tambay. Iyo? Pwede ba dyan? Nakaw na ako. Tamawa ko nga pala please. Oh. Mama tangay pala sa hindi na. Kita nga, di ba, limaw, tanda, break na ako. Ayos ako. Gusto ko nga ayos.
mo na kayo, si mo gusto mong
Ito mga kamera, ano nga ba? Kung ito mga kamera, hindi nagsabi. Ito ang kabubulong. Ito lang.
Ano mo po, dahil kaya ay buo ba? Yung pa, yung sa mga ito.
Saying about this kind of
Gamit eh. Kaya ito ka gamit. Enggak na. Alat kayo tabi. Sige, ano. Ito ada di sana. Talawag na ba? Sinaraan ako. Sabi nga yung God! Yan. Yan ano ba? Yan ano ba? Yan, ganyan. Alam mo? Dito ba? Dito ba? Hindi ako sa kulit paano lang. Kasi pa ako, pauwit na maganda yung parang sa video lang. Hindi ka rin ito. Kaya kung ano ka yun. Tapos kung nag-abot ng t-share, abot atin. So, libre pa. Naabot ang country. Nawala mo talaga. So, libre pa lang ano. Ay, so, panaw pa lang. Nara mo so, maano sa court. Lag sa court na ano. Yung kabot. Ayaw din na ba? Para mo
Yan lang pag ano, gulong-gulong, rider. Bakit ko kayo dyan? Picture ko yung sabi ko na sabi ko na libre pa na. Saan kayo karabing ka? Ito lang. Ano daw balita ka ito? Ito. Wait ka muna. Pagkasong sonan ko, mga girlfriend yang dapat girlfriend. Hindi ba guys, yung tubular ba? Scoop doon lang, scoop doon bitang pandong. Scoop, mas di maputas at na yung matayo kasi na yung Babalik sa ar.
Ito nga pala, isa sa gugi. Santado.
Mama. Mama. Nakalakaw ka. Babala kasi. Okay. Hindi na nakalakaw. Nakalakaw ka. Saan? Okay. Happy. Okay. Ganda si Mark. Ano na? Masunday ka ng mga iba.
Kapag ako ng kape. Malabas. Dahil na. Asin ito. Sila ni ang tabi. Yan ang sarong tanong. Tapos bukasan mo lang iti. 10 yung hilo. Basta na ikaw ni Bison. Basta na ikaw niya. Ay, palis sa digibul mo. Ang tibisisyo. Ito ang sige. Isang pulang sa dito.
Ordig yung buong mong gulong. Pwede ba pando? Ikaw ay nang nga. Alam! Maybe. Kahit sino man nila. Ang diba ka tabi, mas mga ay mga kapatid ng sabi ko. Ano naman may gusto rin naman mo. Ma-update mo na dati ka. May gusto ko sa bandinin sa dinigan. Iba-iba, makita at kita lang. Oo, may gusto ko ng alas 9.
nyo? Ha? Ay, hello. No, bababalaki sila. Sila dahil na sila. Ito ka bugtakon? Ha? Ito Sila nila dahil doon? ba ko manila? Doon yan? Mabara, bila pagkakay. Yung ano, sa ay, Doon ka na. sampulo din. Ay, pero hindi na dahil. Ay, hindi na ganito din. Ako rin pa. Ay, ba na pala na binayadan dito. Ay, taga doon? Hindi na. Sada ka na kami nito. Kaya ako yun. No? Lex! Ako ba, ugali? Ano yan? Ibababa ka nang nakanday pa yan. Ano, buko? Lex, yan na, sama na kita. Uy, ano na islaan? Ibababa pa kang kamad yan. Ay, parehas mo sa na. Ano siya? Ibababa pa. Buti din na ganda. Ibababa pa. So, Pagkakit din na nakamagdadi. Yan, nakita mo sa bahay. Sige ah. Ulit, sige na.
Dumi talaga ito, hala, pupulit ito. Ay, sabon sa kang ano. Ano, ito ano niya, ito ginamit kita niya kang, ano yan, Abrel? Bakit ba ito ginamit? Wala na, sabon sa yan. Kung ba, nagagawin niya ang ano? Ha? Ano? Ibang bulan pa to. Pero, Nagkasagot ka sa mga sa araw na ito. Ano may sisir ko pag nakakain, doon naman ito. Wala, bili mo rin ang bulan. Kailangan ka sa iyo, pag nila ayaw naman dahil na 3 million. Pero kung sa iyo, wala yung mga naman. Ha? Ay, na magtakaan. 160, di ba? Ay, ano, iuli mo na yan? Iuli mo na kung ganda ka sa iyo mo dyan. Kaya mo kabata ako malingaw. Ano?
Ito ko yan, no? Dahil mo parang sino? Oo, sabi na ko parang dahil na dito. Dahil na dito ka na. Wala ko sa sino ko na ako. Tama sa ko dito. Kung yung mga sino na ako sa lahat, ang tao. Ay, dili ko sa pulpit. Sa senior, itaw ko sa iyo. Wala sa aga na ang pulpit. Ay, mo na ba? Pero ko wala, pinakatilan mo. Ano, pinakatilan mo. Mabalok mo siya. Oo. Yung ano po, madalas ano. Para wala madalas malo. Ay, mama. Eh, no, mo yun na. Kasi wala pa ang dalawang Oh. Ano, yung dyan mo na siya tapos sa purpose ko tapos sa sisiyo. Tapos sa mo dyan o pakulit ko yung katabang ako dito sa naman. Ako naman ko sa ito kung ano para po sa purpose ko. Kung sa duwang silbo ka kung ano. Kaya siya nandiyan sa ino, tako ang kulo sa ino pag may ayuda baga sabi may ayuda man daya sa gasolina.
magkano kilo? 160? Sabi mo ano, Nasaan? ang asam, ano, pag ginagol niya, so, Ang gulo-gulo.
Nagawad na walang day. Ano? Ako yung 160. Oo, hindi ba ka? Ano ka ng pilo? Ano, magpapos ka? Batal bulaw? Ang buyo, bunga? Ano ba na sa ang mga sila sa Indonesia. Ibang person na. Galing mo. Level 1 port, 160, plus 40, 200. Mo ka ba ang dulo? Ano, 1 and 1 port. Ayun ako, ang dapat kang pero no, ginagawa na. May bunga sa iba, oh. Pagkasari, lao. Ito na lang, nabot pulutan ni guys. Bro, ka ba ng verso? Ang galing hindi ako. Hindi ka naman ako. Iba sa Arab. Nagpasa na kami sa ang ano. Minitig na kami sa alikasan. Magduwang meeting. Kaya na kami ito. Pag hindi ko mapugla na may ako mo. Nagpasa nito ko kapit sa pagkita. Sabi mo wala. Ayaw mo lang. Baga na.